Laki na kay Gagamras! Neto. Ang laki din. Ayun. Gagamrak versus Kadagit. Ayan, pang ilang laban na nito? Pang 5. Ang score natin ay 3-1. So, tingnan natin kung makakalusot tayo kay Gagamrak, ha. Ayan, team. Ito yung sa atin. Dilaw, yan. Rock and roll. Ito yung sa akin, oh. Pinaus ko lang. Ayan. Ano to? Ito na, ha. Tagpo namin ni Kadagit ngayon. Laki na kay Gagamras. Yan! Ganda na away. Takbo, eh. 1-0, ah. 1-0 ba? Palampag, oh. Kaya. Kaya sino? Saan naman na tumuldo? Eh, dayo na. Laki na kay Gagamrak, eh. Haba. Yo, what's up mga Gagamrak? Good morning. Nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan, yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat! Sa inyo mga Kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan. Supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all and happy Father's Day.